Mamang driver para. Para na po. Sigaw ni Janice sa driver nang makita niya ang Diamond Luxor Hotel sa Makati na sinabi ng kaibigan niyang si Lorraine kung saan gaganapin ang civil wedding ceremony nito. Inibitahan si Janice ng kaibigan bilang isa sa mga magiging witness sa kasal nito. Bakit kasi? Mayaman naman ang mapapangasawa. Pa-civil-civil civil wedding pa. Bakit di na lang sa simbahan para hindi na kailangan ng witness? Yung mga bisita ay witness na. Bulalas niya sa isipan habang naglalakad papasok sa loob ng hotel. Sinting babae lang sa si Janice at hindi siya sanay pumasok ng hotel. Pero para sa kaibigan, ginawa niyang mapagbigyan lang ito kahit na hindi siya sigurado kung nasa tamang lugar ba siya. Nagpa-parlor pa siya para lang maging maganda at maayos siya sa araw na yon. Ngunit laking gulat niya nang may dalawang lalaki ang bigla na lang umapit sa kanya at nagtanong. Miss, ikaw ba si Janice Mendoza? Kung hindi kami nagkakamali, eh, yun ang pangalan mo? Ikaw lang naman yung babaeng nakaputi na kanina pa namin inaabangan. Ha? Um, eh, ako nga po si Janice Mendoza. Pero hindi akong ikakasal. Alanganin yung sagot. Nagtataka kung bakit kilala siya ng mga ito. Ang taggal mo naman, Miss Janice. Kanina ka pa namin hinihintay. Parang pagod na pagod na sabi ng isa sa mga lalaking nakaitim. teka, Sino ba kayo? Bakit niyo ko hinihintay? Eh, hindi ba ikakasal ka na ka, boss? Aha? Oh, nagkakamali kayo. Bulalas niya. Mali kayo. Hindi ako yung ikakasal. Giit niya para bitawan siya ng dalawang lalaki. Ang sabi kasi sa amin, abangan na namin yung babaeng nakaputi at ang pangalan ay Janice Mendoza. Kaya tara na. Mamaya-maya lang sasabog ng bomba dahil galit na si boss. Tapos hinila na siya ng mga ito papasok sa elevator at ilang minuto lang ay naroon na sila sa venue. Ayaw niyang pumayag na sumama sa mga ito dahil alam niyang malaking pagkakamali lang ang lahat. sandali lang! Sigaw niya, ngunit hinila na siya ng mga ito. Wala na tayong oras. Naroon na si boss at ang lahat ng bisita. Sabi ng lalaki. Nakita sila ng MC sa nasabing seremonya at tumayo na agad ito para sabihin sa lahat na na ang bride. Tumayo na rin buhat sa pagkakaupo ang groom na kanilang panaghihintay. Nagulat pa siya nang biglang iabot sa kanyang isang bouquet. Wala sa loob na tinanggap niya yun. Gusto sana niyang mga pa, pero hindi na niya magawa. Lalo na nang i-announce ng MC ang pangalan niya at ng groom. Nanlaki ang kanyang mga mata, pero sinian niya siya nung isang lalaki kaya nagpatuloy siya sa paglalakad. Ano ba naman to? Bakit bigla akong naging bride? palatak na sa isipan. Gusto niyang tumakbo palabas, ngunit ang sandali siyang lumingon ay nakita niyang isinara ng salaming pintuan at humarang na roon ang malalaking nakaitim. Huminga siya ng malalim at naisip niyang sasabihin na lang niya sa groom na nagkamali ang mga tauhan nito sa pagkuha sa kanya. Sigurado siya magugulat ito at ipapatigil ang kasalan. Naglakad nga siya hanggang sa makarating siya sa dulo at nang humarap ang groom, napansin niyang bahaging nanlaki ang mamata nito. Pero hindi to ganoong kumibo. Sa halip, ay inilihad pa nito ang kamay sa kanya para abutin niya. Nagkatitigan sila ng ilang minuto. Naisip niyang baka nag-iisip lang ang groom. Ngunit, mabilis nitong kinuha ang kamay niya at isinampay yun sa nakaawang na braso nito. Gulat siyang napatingala ng bahagya sa binatang nooy katabi niya. Gulong-gulo siya, ngunit hindi niya magawang magtanong. Let's talk about this later. Mariing bulong ng binata sa kanya habang naglalakad sila papalapit sa judge, hanggang sa makalapit sila roon, panay ang kanyang paglunok. Hindi niya alam kung papayagwa siyang matuloy ang kasal nila o sisigaw na lang siya nang itigil ang kasal dahil hindi siya ang bride na dapat ikasal. Huwag mong tangkaing gumawa ng skandalo. Kung hindi, manadagot ka sa akin at ang buong pamilya mo. Banta ng lalaki sa kanya, kaya kahit na ilang ulit nang inihanda ang sarili niya para sumigaw… Wala siyang nagawa kundi ang ipiti ng mga labi niyang gustong humiyaw ng mga oras na yon. Greg Francisco, tinatanggap mo ba si Janice Mendoza bilang iyong asawa? Sa hirap at ginhawa, nangangako ka bang mamahalin mo siya at aalagaan ang buong pagmamahal? Tanong ng judge na naririnig ng lahat ng mga taong naroroon. Yes. Maiksing tugo ng binata habang nakatitig sa kanyang mamata. Siya naman, panay pa rin ang lunok niya ng laway dahil inihahanda niyang sarili sa isasagot. Maya-maya, siya naman ang binalingan ng judge na nagkakasal sa kanila. Ikaw babae, tinatanggap mo bang pakasal sa lalaking nasa harap mo? Tinatanggap mo ba siya bilang iyong kabiyak sa hirap at ginhawa? Ilang minuto muna siyang nakatitig. Naisip niyang madali para sa lalaking yun na bawiin ang kasal na yun at hiwalayan siya. Basta, mairaos niya lang ito sa kahihiyan. Nagkasubuan na at kaysa naman tuparin ito ang banta sa kanya, wala siyang ibang masabi kundi ang salitang, Oo. Tapos tinitigan ng binata na para bang inaalam niya ang susunod na gagawin. Kung ganun, maaari nyo nang isuot ang sing singsing sa isa. Sabi ng judge, nang maisuot nilang lang mga singsing, -sing, nagulat siya nang bigla nilang itong hawakan ng kanyang muka at walang pasabi siyang hinalikan sa mga labi. Malalaking mamatang na silayan ito mula sa kanya nang dahil sa pagkagulat Ramdam niya mula sa kanyang mga tuhod ang pangangatog. Iyon ang unang basis na nahalikan siya ng isang lalaki. Hindi niya inakala na sa pagdalo niya bilang witness ng kasal, iyon na rin palang magiging katapusan ng kanyang pagkadalaga. Gulat na gulat siya kasi hanggang sa pirmahan ng marriage contract, hindi siya makapaniwalang pangalan niyang nakasulat roon. Kaya pala nabanggit ng judge ang pangalan niya ng walang kahirap-hirap. Matapos ang kasal, lahat ng taong naroon ay nagtuloy sa kabilang venue para sa reception. Ngunit sila'y agad na umalis. Hila-hila siya ng groom papasok sa kotse nito. Sandali lang, bulalas niya. Hindi ba alam mo namang isitong malaking pagkakamali? Nanlalaki pa rin ang mga matang tanong niya sa binata. Napabuga ng hangin ng binata at tumitig lang sa kanya. Hindi nagsasalita. Mukhang wala itong balak na sagutin ang mga tanong niya ng mga oras na yun. Sa Bumaling ito sa driver para iahatid sila sa ibang hotel kung saan ito naka-check-in. Ilang minuto lang lumipas at huminto ang kotse. Sa kahinila na naman siya nitong pababa ng sasakyan at walang ano-ano silang pumasok sa five-star hotel at sumakay sa elevator. Pwede ba, Mr. Francisco? Sagutin mo nga ako. Kanina pa akong nagtatanong. Sabi mo, let's talk about it later. So ngayon, sinagip kita sa matinding kahihiyan mo. Dapat palayain mo ako sa lalong madaling panahon sorap, up! Ng ingay mo! Mahina nitong tugon sa kanya. Isinuksok nito ang dalawang kamay sa loob ng bulsa ng suot na pantalon. Nang bumukas ang pintuan ng elevator, muli nitong kinuha ang palapulsuhan niya at pahilan naman siyang isinama hanggang makapasok sila sa loob ng silid nito. Malaki ang room na halos laki ng buong bahay. May living room at bedroom ang nakuha nitong kwarto sa hotel na yun. Pasalampak na umupo sa malapad ng couch ang lalaki. Tapos tiningnan siya dahil na natili lang siyang nakatayo sa harap nito. Saan mo ba nakuha yung suot mong damit? Nakakahiya. Kahit sa malayo halatang walang kaklas-klas ng damit na yan. Alam mo naman pala, bakit hindi mo itinigil ang kasal? Tsaka, bakit pangalan kong nakasulat sa marriage kontra kanina? Hanggang sa magkapirmahan. Ayoko sanang gawin yun. Pero paanong alam mo agad ang pangalan ko? Isang pagkakamali to. Paano to nangyari? Si Lorraine dapat ang pakakasalan mo. Paano naging ako? Tanong niya Napaupo siya sa upoang naroon At nagsimulang pumatak ang mga luha Pakiramdam niya kasi Nedaya siya Umamin ka May sabwatan bang nangyari? Iyong e si Lorraine Siya bang may sabi sa'yo na pupunta ako sa kasal? Sumagot ka naman Ngunit galit na naibalibag ng lalaking Ang hawak nitong cellphone Nagulat siya At napatitig sa lalaking Nagagalit ang mga mata Bigla nitong pinisilang magkabilang pisngi niya gamit lang ang isang kamay nito. Sa so tingin mo ikaw na daya, ako ang dinaya rito. Alam mo bang magkano halagang ibinayad ko sa babaeng nun para lang sa kasalang to? Tapos dadayain lang pala ako? Tama ang pangalan, pero mali ang taong dumating. Sa makatwid, niloko ako ng kaibigan mo. O baka naman kasabot kanya. Galit na tanong ni Greg habang nagtatagis ang mabagang na nakatitig sa mukha niya. Maya-maya, Pabagsak nitong binitawan ng kanyang mga pisngi. Napadapa siya sa couch. Tumayo ang lalaki at nagtungo sa bar counter na naroon at nagbukas sa isang bote ng wine. Anong akala mo? Basta na lang ganun? Pakakawalan kita? Napabuga ito ng hangin, sa kamapak umiti habang nakatitig pa rin sa kanya. Anong gagawin mo sa akin? Tumayo siya at malakas ang loob na nilapitan ng lalaki kahit napakalakas ang kabog ng dibdib niya dahil sa mga maaaring gawin ito sa kanya. Simple lang. Panindigan mong asawa kita. Hanggang sa mahanap kong babaeng ng loko sa akin. O kaya, sabihin mo kung nasaan siya. Sigurado kung alam mo kung nasaan ang babaeng yon hindi ko nga alam. Oo, oh, magkaibigan kami. Pero hindi ko alam na scammer siya. Na ginagamit niya ang ganda niya para manloko ng kung sino-sinong tao. Pakawalan mo na ako. Mahal ko pang pa buhay ko. At saka, alam mo bang yung paghalik mo sa akin? E, yun ang unang basis na nalikan ako. Hindi to tama. Dapat ibibigay ko lang halat ngayon sa lalaking mamahalin ko ng buong buhay ko. Naiinis na tumitig siya sa lalaki. Ngunit sinalubong na nito ang mga tingin niya at sinabayan ng ngisi. Ganun ba? Hindi maganda. Ako pala ang first kiss mo. Alam mo ba, ikaw lang babaeng nahalikan ko ng walang kakwenta-kwenta. Hindi ka nga marunong humalik. Nang aasar na sabi nito sa kanya, sinusubukan itong insultuhin siya para lalo pa siyang magalit. Nang gabing yun, nagmukmuk siya sa silid at inilak niya yun. Habang naroon siya sa kwarto, inisip niya kung paano niya tatakasan ang binata. Nakita niyang pumasok to sa loob ng banyo para maligo. Hindi ako papayag na isama niya ako sa siyargaw. Hindi pwedeng matuloy ang honey mo namin. Hindi pwede. Mariin niyang sabi sa sarili. Ngunit maya maya, nakita niyang parang may pumipihit sa doorknob. Ilang saglit nga lang ay bumukas yun. Iniluwa si Greg na nakatapis lang ang bang ibabang katawan. Oh, bakit hindi ka pa nagsishower? Ano? Bakit? Ang inaasahan mo ba ay nakapaligo na rin ako tulad mo? Oh naman. Mag-asawa na tayo at ito ang unang gabi natin. Alam nga namang hindi ko kunin ang dapat e eh para sa akin? Tumigil ka. Huwag kang lalapit. Sigaw niya sabay tayo sa si ibabaw ng kama. Nakita niyang isang bote ng wine sa si ibabaw ng nightstand at dinampot niya yun saka itinutok sa lalaki. Natawa lang ito sa kanya. Sigurado kang iyang hawak mo ay kaya mong ipukpuk sa akin? Oo, kaya subukan mong lumapit. Saka, hindi mo kasi alam. Marunong ako mga rate Isang sipa ko lang sa iyo. Tutulpit ka dun sa malayo. Yawag mo kong subukan dahil kaya ka tang saktan. Banta niya sa binata. Habang ito naman ay naiiling na tinignan siya. Maya-maya nakita niyang sumili ang mangiti sa labi ng binata. Oh sige, pagbibigyan kita ngayong gabi. Kunwari tanga ako na paniniwalaan na isa kang action star na babae, katulad ng mga pinapanood mo sa mga pelikula. Pero sana wag mong tagalan, kasi mainipin ako eh. Dapat kapag nasa Siargao na tayo, makuha ko ng pagkababae mo, malinaw? Iyan lang kabayarang gusto ko sa laki ng ibinail ko sa kaibigan mo. Sabi nito tapos umalis na sa loob ng silid. Nang gabing yun, hindi siya nakatulog. Takot na takot siya na baka kapag natulog siya ipagsamantalahan siya nito at kunin nilang basta ang kanyang puri. Ayokong pumunta siya siargao. Bakit kasi ginawa sa akin ni lorin ang bagay na to? Bakit niya ako ipinasubo sa lalaking yun? Bakit niya sinabi na siya ako? Naiinis niyang tanong. Nagsasalita siya na parang baliw kahit na wala naman siyang kausap. Naaalala niya ang shoulder bag niya. Pati pala yun naiwan niya sa bahay ni Lorraine nang magbihi siya. Nagmamadali kasi siya kaya pati ang kanyang bag at cellphone ay naiwan sa apartment na kaibigan. Ang akala niya kasi sandali lang ang event na pupuntahan niya, pero yun ang nangyari. Hindi na pala niya mababalikan ang mga gamit. Paano na ngayon ang buhay niya? Bigla niyang naalala na wala siyang pamilya. Bakit nga pala siya natatakot? Eh nag-iisa naman siya sa buhay. Si Lorraine ang taang taong pinagkakatiwalaan niya. Simula nang makalabas siya sa bahay ang punan at nakilala niya si Lorraine na tumulong sa kanya sa maraming pagkakataon, itinuring na niyang kaibigan ng dalaga. Lorraine, hindi ko akalaing tatay-durin mo ako ng ganito. Minsan pang tumulo ang mga luha niya. Hindi niya na malayang nakatulog siya sa sahig kung saan siya nakayukyok. Nang magbulat siya ng kanyang mga mata, nagising siyang may katabi na. Isang mabigat na muscle ang nakadagan sa kanyang dibdib. Oh, ano to? Anong ginagawa niya? Tanong niya sa isipan. Pabiglang niya itinulak ang kamay nito. Maya-maya, iyong -maya, hita naman itong nakapatong din sa hita niya. Yakap na yakap ito sa kanya habang tulog na tulog. Ano ka ba? Nakakainis. Hindi kaya may ginawa na siya sa akin? Bulalas niya. Kinapkap niya ang katawan at tinitingnan kung may nagbago ba. Bahagya niyang inangat ang sarili para makita ang sapi na hinihigaan nila hanggang sa may tulak niya ang lalaki at nahulog ito sa kama. Aray, ano ba? Sawa ka na ba sa buhay mo? Tanong nito. Bumangon nito galit na galit na tiningnan siya. Siya naman, paikot-ikot sa ibabaw ng kama na tila may hinahanap. Ano bang hinahanap mo? O, ano kasi, baka may ano rito. Hindi niya masabi sa binatang iniisip niya. Na ano? Dugo? Hinahanap mo kung may bakas ng dugur yan? Katibayan na nakuha na kita? Huwag kang mag-alala. Wala akong ginawa sa'yo. Ayokong gawin yung isang tulog, no? Daig mo pang baboy kong makahilik. Saan ka nagtatrabaho? Para kang lalaki. Pagod na pagod ka ba? Eh, eh, hindi naman. Madalang kasi ako makatulog sa malambot na higaan. Saka ang alam ko, eh, hindi ako sa kama natulog. Inilipat mo ba ako? Oo. Ano namang palagay mo sa akin? Isang walang awang lalaki? Nakakaawa ka kasi, kaya inilipat kita sa kama. Siyempre, dito na rin ako natulog. Malaki naman ang kama, kaya walang problema sa akin. Paliwanag nito, napakamot siya sa kanyang noo. Hindi niya alam kung masamang tao ba talaga ito o mabuti. Pero sa tingin niya ay mabuti naman ang lalaki. Bakit kaya hindi ka pinuntahan ng si Lorraine? Tsaka, talaga bang pangalan kong ibigay niya sa'yo? Akala mo talaga Janice ang pangalan niya? Oo sabi. Kahapon ko pa sinasabi sa iyo, paulit-ulit ka. Ayusin mong memorya mo ah. Ayoko lang tanga. Aray ya. up pala talaga ako ng babaeng yun. Hindi ko akalain na sa likod ng maamot maganda niyang mukha. Manuloko siya. Kaano-ano mo ba siya? Kaibigan lang. Paglabas ko sa bahay ang punan, nakilala ko siya. Tinulungan niya akong makapasok sa trabaho. Sa printing press ng bachelor ako nagtatrabaho. trabaho sa si Bachelor? Bachelor Men's Magazine? Ako may ari ng kumpanyang yun. Kailan ka ba nakapasok doon? Um, mga two weeks pa lang. Medyo mahirap ang trabaho namin kaya pagod ako. Talagang mahirap ang trabaho roon. Puro lalaki ang mga tauhan doon. Paano ka nakalusot? Nagtatakang tanong ni Greg, pero hindi niyo yung sinagot dahil tumayo na siya sa kama at nagtungo sa banyo para mag-shower. Natutokso si Greg na sundan siya sa banyo, pero naalala nito ang banta niya. Napapangiti na lang itong nagtuloy sa kabilang banyo. Kalahating oras ang lumipas at paglabas nito nakapaghanda na siya na makakain na nasa fridge. Kahit papaano magaling siya magluto at ang una talaga niyang gustong gawin ay ang kumain matapos magshower. Wala siyang makitang isusuot kaya isang polo na may long sleeve ang isinuot niya. Mahaba iyon kaya inabot sa kalahati ng tuhod niya. Nakalimutan niyang tanungin ng binata tungkol sa pampalit ng damit. Paglabas nito ng banyo, natigilan ito nang makita siya habang nakatalikod. Pataas-taas pang isang binti niya habang nakapatong ang mga kamay sa ibabaw ng mesa. Nakasubo ang hawak ng kutsara sa kanyang bibig. Parang nag-slow motion ang buong paligid ni Greg habang nakatingin sa kanya. Hindi nito alam kung bakit biglang lumakas ang kabog ng kanyang dibdib dahil sa nakita. Bigla na lang nabuhay ang pagkalalaki nito. Nang humarap siya, nagtataka siya kasi bigla itong napatalikod oh, tapos ka nang maligo? Oo, oh, oo, oh, oh. oh, oh kaya lang may nakalimutan ako sa banyo. Sagot nito tapos muling lumakad ng mabilis pabalik sa CR. Ano nangyari sa kanya? Bilisan mo na po, gutom na ako. Sigaw niya. Ay, susubukan ko munang magpakabait sa kanya. Baka sakaling magbagong isip niya at pakawalan niya na ako. Total, hindi naman talaga ako yung babae na gugustuhan niya. Sasabihin ko na lang na babayaran ko kung magkano man yung halagang niloko sa kanya ni Lorraine. Bulong niya sa kanyang sarili. Inabot pa ng 20 minutes bago na ni Greg ang galit ng kanyang pagkalalaki. Kaya lumabas na ito ng matiyak na wala na yun. Ngunit nakabihis na ito ng humarap sa kanya. Ano tong mga to? Ikaw ang nagluto? Tanong nito na namamangha sa mga nakahain sa mesa. Oo, sa bahay ang punan tinuturuan kaming gumawa ng mga gawaing bahay lalo ng magluto. Para daw paglabas namin doon, eh marunong kaming mamuhay ng mag-isa. Saya nga lang eh. Pero siya nga pala, ato, kumain ka. Sabi niya sabay tulak ng isang platito na may lamang ulam na nasa mesa. Ngunit itinulak yun ni Greg pabalik sa kanya. Ikaw muna. Ha? Baka mamaya may lason yun eh. O ano mang pampatulog. Mabuti na nakakasigurado ako. Paniniguro nito habang nakatitig sa kanyang mga mata. Hindi nito sinasadyang napababa ang tingin sa bandang dibdib niya na may nakabukas nilang na pirasong butones. Pasimple itong nahirina ng sariling laway. Grabe ka naman. Ikaw na nga ang pinagluto. Pinag-isipan mo pa ako ng masama. Alam mo, Mr. Greg Francisco, kung tutuusin, sinagip kita sa labis na kahihiyan. Bakit ka ganyan? Oh, talaga? Ako pang sinagip mo? Oo. Kasi kung sumigaw ako at gumawa ng eksena, hindi mo naman talaga ako mapapatay sa harap ng mga tao. Naging mabait lang talaga ako at sa iyo. Inintindi ko na may mali sa mga pangyayari. Tapos? oh, ganun nga. Inunawa kita. Tulong yon. Naisip kong mapapahiya ka. At ayokong mangyari yon. Alang-alang sa kaibigan ko. Nagpanggap na lang rin ako. Pero hindi ba dapat ipabura mo na ang kasal natin? Mag-file ka ng annulment. Alam ko madali lang yung para sa'yo, at agad ko naman yung pipirmahan eh. Marami pang babaeng sa paligid mo yung karapat-tapat sa'yo. Ako, sino ba ako? Tuloy-tuloy niyang sabi habang ang lalaki ay nakatingin lang sa mga labi niya. Nabagsak niya ang hawak ng kutsara sa si ibabaw ng mesa para pukawin ang atensyon nito na tila ba wala sa sarili. Mister, mahina, ngunit pasigaw ang pagtawag niya. Uh, uh, ha? Oo, ano nga yun? Ano bang punto mo? nauutal din ito. Hindi ano pa, ang gusto ko sana, palayain mo na lang ako. Kung talagang malaking ibigay mong pera sa kaibigan ko. Sige, ako na lang mababayad noon. Sabi mo, doon ako sa printing press mo nagtatrabaho. Hadi yung sasahurin ko doon, eh, yun ang ibabayad ko sa'yo. O, okay. Sige, papayag ako. Simpleng sagot nito. Napatingin siya si Binata Nagtaka siya kung bakit parang ang dali nitong pumayag. Pa ka na? Oo, payag na ako sa sinasabi mo. Pero sa na kita hihiwalayin o palalayain. Kapag napuno mo na ang halaga o kapag bayad ka na. Ha? Bakit ganun? Ang daya mo naman. Bakit? Magkano ba yung ibinigay mong halaga sa kanya? 500,000. Ha? Bulalas na naman niya. Hindi niya inakala na malaking halaga palang ipinaskam nito sa kaibigan. Halos kalahating milyon? Ilang taon kong babayaran yun? Napapikit na tanong niya at napahawak siya sa kanyang noo. Talaga yatang wala na siyang kawala kung hindi ang mahanap ang kanyang kaibigan para makaalis sa puder ng lalaki. Ang tanging paraan lang pala ay mahanap ko siya at pakiusapang ibalik ang pera mo. No, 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 no. Dahil ang kailangan ko ay isang asawa. Kaya nga ako nagbayad ng ganong kalaki dahil kailangan ko ng asawa. Parating ng mommy ko at ipinalam ko na sa kanila na nagkaroon ako ng civil wedding. Ang sabi ko pa nang galing sa mayamang pamilyang babaeng pinaksalan ko. So dapat magpanggap kang mayaman at galing sa mayamang pamilya. Ano? Katakot-takot na kasinulingan yan. Nakakaloka. Iyon ang dahilan kaya ako nagbayad ng 500,000 sa kaibigan mo. Pero niloko niya ako at binigay ka sa akin. Una pa lang ginagamitan niyang identity mo at masasabi kong isa siyang con artist. Magaling siya, naloko niya ako. At ikaw ni Inusente ang biktima niya. Tayong dalawang biktima niya. Wala siyang nagawa kundi ang sumama sa si Sargao para sa kanilang isang buwang honeymoon. Grabe, ang tagal man ng honeymoon natin. Bakit isang buwan? Ang dami mong tanong. Ang mabuti pahalika na. Naghihintay ang shuttle ng hotel na tutuluyan natin. Mabilis itong hinilang isang kamay niya habang ang mga gamit nila ay tulak-tulak ng mga tauhan nito. Ano ba? Bakit ba parati kang nagmamadali? Tanong niya habang napapasunod na lang sa paghila nito sa kanya. Nakita nila agad ang shuttle at mabilis lang silang naihatid sa hotel. Dooy nagulat siya till first time niyang maranasan ng ganoong bagay. Napating siya kay Greg. Alam niyang kung hindi lang dahil sa binata, hindi niya ma-experience -e ang ganoong karangyaang pamumuhay sa loob ng hotel at nakakakain ng masasarap na pagkain. Grabe, ang dami ng mga pagkain ito. Nanlalaki pang ang mata niya nang makita niyang ipinasok ng waiter ang mga pagkain sa kwarto nila. Agad na pinalis si Greg ang lalakit isinara nito ang pintuan. Okay, kumain ka muna. Tapos mamaya, pwede na natin gawin ang gusto ko? Seryosong tanong ito sa kanya. Nalaglag naman ang kapiraso ng fried chicken mula sa bibig niya dahil sa pagkagulat si sinabi ng asawa. Oh, bakit nagulat ka? T talaga bang nagmamadali ka? Ang grabe ka. Kararating lang natin dito sa hotel ng Siargao. Tsaka isang buwan tayo rito. Ano bang balak mo? Gabi-gabi mong kukunin ang katawan ko. Nakakaloka ka. Ano palang akala mo? Wala tayong gagawin dito kundi ang magtinginan lang? Mag-usap ng walang kabuluhan. Siyempre ang aim ko. Mabuntis ka't magkaanak. Deklara nito. Mabilis niyang nadampot ang baso na may lamang juice at natunggayo ng mabilis. Kaloka to. Ang haba ng isang buwan. Tapos unang gabi pa lang ha. Nagulat siya nang tumunog ang cellphone nito at may natanggap na tawag. Ano? Ganun ba? Okay, sige. Sabi nito sabay baba na sa si cellphone. Sino yung tumawag? Ah, yun ba? Kliyente. Kaya rin kasi ako nagpunta rito para imitang ilang investor ng Watchelor. Nagtatanong rin sila kung anong isyo ang ilalabas para sa susunod ng buwan. Mamaya, kikitain natin sila. Isasama kita. May party kasi para sa pang men's magazine at naimbidahan din ako. Kaya isasama kita. Para ipakilala na rin na ikaw ang bago kong wife. Wife, naulit niya sa isip lang. Hindi niya alam kung bakit sa puntong yon para ba siyang kinilili sa mga tenga niya dahil sa narinig. Bakit? Nakapagtataka ba yun? Bilisan mo na nga at isasama pa pala kita sa mall. Kailangan nating bumili ng isusot mo sa party at ng ilang damit mo pa. Paalala ng asawa. Nang nasa mall na sila, binilan siya nito ng mga magagandang damit, mga panloob at pangalis. Meron ding pang tulog. Lahat ng personal niyang pangangailangan ay binili ni Greg para sa kanya. Matapos noon, nagpunta sila sa mamahaling salon para paayusan siya. Nagulat din siya sa laki ng ipinagbago ng kanyang muka. Grabe. Akala ko naging papilaka na ako sa sobrang ganang ng pakiramdam ko. Hindi ko akalaing ang dami kong libag. Natanggal lahat kanina. Bulalas niya habang masayang nagkukwento. Natawa naman na malakas si Greg dahil sa narinig. Parang inusyenteng niya ignorante kasi ang galaw niya. Pati na ang lumalabas sa kanyang bibig. Mukhang first time mo yung mapasalo na. Tanong nito habang lumalakad silang papasok sa isang mamahaling restaurant. Oo, tama ka. Bago dumalo sa kasali, eh, parlor lang pinuntahan ko. Alam mo kasi sa aming mahihirap. Bihira lang talaga makapasok sa ganong klaseng parlor. Janice, salon. Huwag kang tanga. Bulalas ni Greg na bahagya natawa dahil sa nakita nitong naging reaksyon niya. Masaya kang matawa kung tanga ha. Sabay irap niya. Napukang atensyon nila nang dumating ang waiter para ilapag ang mga pagkain. na naman ang mamata niya. Amoy na amoy na kasi ang mabangong crab soup. Wow! Crab soup yun ba? Diba? Ang bango talaga ng crab. Bulalas na naman niya. Napangiti ang waiter dahil sa tila isang batang nabigyan ng chocolate ang naging reaksyon niya. Hindi niya napansin pero lihim na napatitig at nakadaman ng tuwa si Greg dahil sa kanya. Kumain ka ng marami. Mamaya pang ang alas 9 ng gabi ang party na pupunta natin. Siya nga pala, maraming alak nun. Huwag kang iinom ng inum ha. Paalala nito sa kanya. Sumapit nga ang oras, nasa party na sila. Doon mas lalong nalula si Janice. Inaasahan na niyang mayayaman ang makikita niya sa party yon. Pero hindi niya inakala na ganoon katindi ang mababae at lalaking mayayaman. Liberated ang mga tao roon. Sobrang hindi niya masikmura ang nakikita niya. Isa pa, ang ganong klasing party, wala nang pagkain. Kaya pila pinakain na siya ni Greg sa restaurant talpuro puro alak ang nakalagay sa fountain ang nakikita niya sa bawat lamesa. Natutuwa siyang pagmasdan yun, pero hindi niya ipapahalata. Isang waiter ang lumapit sa kanya para alokin siya ng alak, pero tumanggi siya. Nakita niyang malayo na sa kanyang asawa dahil marami ng taong lumapit at halos ang asawa niya ay nilalapitan ng mga kababaihan. Napanguso siyang napatingin. Hmm, ang sabi, ipapakilala ro ako bilang wife. Ay nasa nasaan Ang dami ng taong lumapit sa kanya. Nakalimutan ako. Hoy mister, ako to oh. Nandito lang. Nalimutan mo yatang may kasama ka. Bulalas niya sa isip habang napapanguso pa rin at masama ang titig kay Greg. Would you like a drink? Nagulat siya ng may magsalita sa tagiliran niya. Isang di kilalang lalaki. Ah, uh, hindi na. Sabi ng asawa ko, huwag raw akong iinom ng alak. Baka raw kasi malasing ako eh. But this is only a lady's drink. Itinaas pa ng lalaking alak at saka inilapag sa kanyang harapan. Umalis ang lalaki nang hindi niya pansinin ng alak at ang pakikipag-usap nito. Ngunit wala na ang lalaki. Nakita niyang isang wine glass na walang laman malapit sa table na may fountain ng alak. Na Naisip niyang gayahin ng iba na sumasaho doon. Ininom niya yon at nalasahan niyang matamis. Naisip niyang para lang palang soft drinks ang inaakala niyang matapang na alak. Pero ang hindi niya alam ay mamahaling alak talagang mga yon. At dahil sa sobrang sarap noon ay hindi niya tinatantanan hanggang sa nakaramdam na siya ng hilo. Hindi niya rin alam pero ang dalal pala niya kapag nakakainom ng alak. Iyon ang first time na nalasing siya. Uy kuya, nasa na ba yung kasama ko lalaki? Sabi niya, ipapakilala niya akong wife niya. Ayun pala, patatayuin lang niya ako buong gabi dito sa tabi ng fountain wine na to. Ang sarap pa naman ang alak na to. Nasaan na siya? Makulit ng tanong sa waiter Nakita niyang nagsisali ng alak. Uh, ah? Eh, hey, ma'am, hindi ko pa alam eh. S sino po ba siya? Nag-aalala lang tanong ng waiter. Isang dikil lang lalaking lumapit sa kanya at tinangkas ang hawakan. Ano ba? Huwag mo nga akong hawakan. Bulalas niya habang sumusuray sa pagkakatayo. Nasaan ano, na ba kasi yung asawa kong sira? Ano, Nasaan na siya? Pagalit pa niyang tanong. Ngunit lahat ng bagay sa paligid niya ay tila sumasayaw. Eh, hindi kaya akong asawa mo? Ano sa tingin mo? Baka naman ako yun. Tanong ng lalaki. Pinakatitigan naman niya ito. Kumunot ang kanyang noo. Ah, e, hindi. Pangit ki. Ang gwapo kaya ng asawa ko. Saka mabait pa siya. Umalis ka nga sa daraanan ko. Baka mamaya makita ka pa niya. pa yun. Sigaw niya. Malakas ang boses niya kaya umagaw yung atensyon sa loob ng venue. Mabuti na lang at nakita siya ni Greg na kinukulit ng lalaki. Mabilis na nakalapit si Greg sa kanya at nahablot ang lalaking lasing na rin. How dare you? Sino ka para hawakan ng asawa ko? Tanong ni Greg matapos ibalibag ang lalaki. Tumumba ito at tumama sa lamesa. Kaya naalog yun na naging dahilan ng pagtumba ng mga alak na nakalagay roon. Bastos kang lalaki ka! Bastos lalaki ka! Sinong may sabing itulak mo ko? Iyang babaeng yan ang iskandalosa. Huwag mong iiwan dahil parang ignorante. Subukan mo pa ulit hawakan ang pagmamayari ko. Ililibing kita ng buhay. Pabulong niyang banta sa lalaki bago niya ito binitawan. Tapos, agad na niyang hinila ang asawa at nagmamadali silang lumakad palayo. Nang nasa hallway na sila, agad niyang hinila ang kamay niya kaya nabitawan siya nito. Ano? Akala mo ganun lang yun? Bisit ka. Bulalas niya. Hindi pa naaalis ang epekto ng alak sa kanya kaya madaldal pa rin siya. Napatingin ang husto sa kanya si Greg. Ayos ka lang ba, Janice? Hindi. Hindi ako ayos. Sabi mo, ipapakilala mo akong wife mo. Pero nakipaglandian ka lang pala. Paasa ka lang pala. Nakakainis ka. Akala ko pa naman, di mo ko iiwan doon. Mukha akong tanga roon. Habang nakikipaglandian ka, kaya buisit ka, sabi niya tapos napasubsob na siya sa dibdib ni Greg at hindi mapigil ang masukah. gigigil na napasigaw naman si Greg habang nadidirida sa kanyang suka. Nagising na lang siya sa kama, masakit ang kanyang ulo kaya nahawakan niya yun. Tapos bigla siyang napamulat, nagbangon siya at nakita niyang sarili niyang wala na siyang saplot. Pilit niyang inaalala ang mga nangyari. Naalala niyang lasing na lasing siya at unti-unting bumabalik sa alaala -ala niyang nasukahan niya si Greg. Isang alaala -ala rin ang pumasok sa isip niya. Yung nangyari kagabi na nasa banyo siya habang nagsi-shower at naaalala niya rin na naroon silang dalaw sa tapat ng shower. Basang-basa sila. Oh, hindi. Hindi. Panaginip lang yun. Hindi yun totoong nangyari. Sabi niya sa sarili habang tinitingnan ang hubad niyang katawan. Kitang-kita niya ang mga katawan nila sa ilalim ng kumot. Kaya ang ginawa niya, sapilitan siyang bumangon. Habang dalang ang kumot at patalikod na bumaba. Hindi niya na ang kama kung saan naroon ang walang saplot na asawa habang tulog na tulog. Pagpunta niya sa loob ng banyo, nakita niya ang bathrobe sa kanyang sinuot. Tapos, sa kanya tiningnan ang kumot. At doon nakita nga niya ang pulang mansya. Maging sa kamang hinihigaan nila. Mabilis siyang itinakip sa hubad ang katawan ni Greg ang kumot. Anak ko po! Ano tong nagawa ko? Kasalanan kong lahat ng to. Nagpakalasing ako. Hindi ako nag-ingat. Paano na to? Hindi niya ako mahal. Hindi kami nagmamahalan. Bulong niya sa sarili. Ngunit nahawakan niya ang kaning dibdib at naramdaman niya ang mabilis na tibok ng kaning puso. Pero bakit ako nagsialos kagabi? Mahal ko na yata siya. Ano ba naman to? Ang bilis ko namang mahulog. Bakit naman dyan isa kanya pa? Hindi kanya magagawang mahalin. Gusto lang niya ng asawa. Tapos ipapakilala sa mommy niya. Pero hanggang doon lang yun. Sa tingin mo ba tunay na pag-ibig yun? Sabi pa naman ni Sister Gabby. Sa lalaking mamahalin ko lang ibibigay ang sarili ko. O yung mamahalin ako. Anak ko po, nagkamali ako. Kahit na kailan hindi na ako iinom. Pangako. Pangako niya sa sarili. Nang magising si Greg, nakita nitong may nakahanda ng mainit na soap sa mesa. Para sa ang over nila. Masakit din kasi ang ulo niya at pakiramdam niya ay wala siyang panlasa. Ang hindi niya rin maunawaan, ang sakit na mga kasukasuan niya na para bang nagtrabaho siya ng buong maghapon ng walang pahinga. Ayos ka lang? Tanong ni Greg sa kanya na para bang wala itong balak na buksan ng topic tungkol sa nangyari kagabi. Ha? Ha? Ah, um, oo naman. Okay lang ako. Hindi ko lang alam kung bakit sobrang sakit ng katawan ko. Ah, baka dahil sa nangyari sa atin. Yung nangyari kagabi. Tipid nang umiti ito sa kanya at tila nahihiyapang tumingin. Oh, bakit ganyan ka makangiti? Eh? Ah, alam ko na. Kasi nakuha mo ng gusto mo? Ganyan ba kayong mayamang lalaki? Kapag nakukuha na ninyo sa isang babaeng gusto ninyo, ano? Pakakawalan mo na ba ako at palalayain? Tapos na bang obligasyon ko sa'yo? Bayad na ba ako? Sa pagkakaalam ko kasi, mas mahalaga ang bagay na nakuha mo sa akin. Higit pa sa kalahating milyon. Napapaluhan niyang sabi. Tumayo siya at nagbalik sa silid. Isinara niya ang pintuan at doon sa balkonahe siya nagtambay. Kalahating oras siyang naroon. Nakatingin siya ron at umiiyak. Ang inaalala niya, paano kung magbunga ang nangyari ngayon sa kanila? Inaalala niyang matutulad sa kanyang batang yun kapag nagkataon. Ayaw niya sanang maging tulad niyang ulila at walang pamilyang magiging anak niya. Naiiyak na siya ng tuluyan. Nagulat siya nang may magabot sa kanyang panyo. Napatingin siya kay Greg habang mugto ang mga mata. Bakit ka umiiyak? Tinatanong pa ba yan? Siyempre, natatakot ako. sa maaring mangyari sa akin. May nangyari sa atin. Paano kung mabuntis ako? Kung matutulad ba siya sa akin na walang magulang, hindi yun ang pangarap ko sa magiging anak ko. Sino may sabi na gano'n ang pangarap ko? Tsaka bakit ka natatakot? naman tayo. Asawa kita. Asawa mo ako. May marriage contract tayo. Legal naman yun. Anong kita mo? Natatawa ng walang tinig si Greg. No lang ito nakakita ng katulad ng babae. Inosente kasi siya sa mga ganoong bagay. Paglabas niya buhat sa bahay ang punan trabaho at pagsisikap ang nasa isip niya at nangangarap na makakakilala ng lalaking kauri niya at mamahalin siya. Alam mo Greg, kahit na kailan, hindi ko pinangarap na makapag-asawa ng katulad mo. Alam mo kasi, parang ang layo-layo mo sa akin. Mayaman ka. At ako, isang ulilang lumaki sa bahay ang punan. Walang pamilya, walang sinasabi sa buhay. Nakapagtapos man ako, eh, hindi ko pa rin yun may pagmamalaki, kaya hindi mo maialis sa akin na matakot kung hanggang kailan ko maaasahan ang mga salita mo. Paano ko magbago ang lahat? Paano kung isang araw sabihin mong hindi mo pala talaga ako gusto? Paano sabihin kung sabihin kong mahal kita? Matatahimik ka na ba? Tanong nito sa kanya, tapos niyakap siya ng mahigpit. Basta sa ngayon, yun lang muna. Magtiwala ka sa akin. Mahirap magbitaw ng pangako. Pero titigakin kong lahat ng gusto mong marinig ay eh gagawin ko. Sabi pa ni Greg habang nakatitig sa kanyang mga mata hanggang sa unti-unting bumaba ang labi nito sa kanyang labi. Sa unang pagkakataon para bang nagkasundo ang mga tibok ng puso nila at sa halik na iyon, napanatag ang nangangamba niyang puso't isipan. Matapos ang isang buwang honeymoon nila, bumalik na sila sa Manila para ituloy ang kanilang nasimulang buhay. Ang sabi sa kanya ni Greg, kailangan niyang magpanggap na mayaman dahil sa ina nito na malapit ng umuwi. Bakit kasi kailangan ko bang magpanggap? Sa lahat kasi ng ayaw niya ay nagsisinungaling. Alam mo, hindi simpleng pagsisinungaling at panuloko ng taong gagawin ko. Ayoko nang ipinapagawa mo. Kung ayaw sa akin ng mama mo, hindi tanggapin natin. Malay mo, balang araw, matanggap niya na rin na nakapag-asawa ang anak niya ng isang simpleng babae. Wala namang mas ni eh. Sabi niya, habang naghihiwa ng marikado, naro Naroon na sila sa condo unit ni Greg. Ah, basta, hindi pa pwedeng malaman ni mama ang totoo. Ang inaalala ko kasi yung tungkol kay Lorena na nagpanggap na ikaw. Baka mamaya maungkat. Ayoko lang isipin ni mama na masamang babae ka. Ang gusto ko eh, igalang at irespeto ka ng pamilya ko. Sabi nito at lumakad upang yakapin siya. Mabilis na yumakap ang mabisig nito sa bewang niya, saka inamoy-amoy ang kanyang liig. Kakaibang sensasyon tuloy ang naramdaman niya. Mabilis na gumapang ang kaibang kuryente sa kanilang dalawa hanggang sa halik-halikan na siya nito at ihirap ang nakatalikod niyang mukha para lang maabot ang mga labi niya. Nabitawan niya ang hawak ng kutsilyo at saka na paangklas sa lieg ng binata. Wala na siyang nagawa ng buhatin siya nito at dalhin sa kanilang silid. Mahal kita Janice. Sabi nito sabay halik sa kanyang mga labi. Marahan niyang inihaga sa kama at saka patuloy na hinahalikan. Mahal din kita. At alam mo, eh, hindi ako nasisising pumayg akong pakasalan ka. Kahit na aksidente lang ang kasal na yun. Mahal na kita, Greg. Mahal na mahal. Sabi pa niya habang patuloy na napapayakap sa asawa. Simula nang maputunayan nilang mahal nilang isa't isa, hindi na siya natakot na paulit-ulit na ipaggalobang sarili sa asawa. Naniniwala siyang kapalaran niya ang lahat ng mga nangyayari sa pagitan nila. Kinabukasan, maaga siyang bumangon para ihanda ang mga gagamitin ng kanyang asawa. Babalik na ito ng opis kinabuhat sa isang buwang bakasyon nila. Nakapagluto na siya ng almusal nila at sabay silang kumain ng agahan. Honey, okay ka lang dito? Hapon pang wiko. Tanong ni Greg. Siya naman, natulala. Hindi niya akala ang honey ang itatawag ni Greg sa kanya. Oh, honey, baka mo ang tawag mo sa akin? Oo. Oh, ano bang gusto mo Cupcake, sugar, honey bunch. Nakangising tanong ni Greg, kaya lalo pa siyang kinilig. <laughs> Ikaw talaga? Pinapakilig mo na naman ako. Ang aga-aga. Sige na, umalis ka na. Ito ang lunch mo. Ubusin mo yan, ha? Bili niya sa asawa. Araw-araw, ganoon ang kanilang sitwasyon sa bahay hanggang sa makaalis at makauwi si Greg. Hanggang isang araw, tumawag itong hindi makakauwi dahil rush ang trabaho nila para sa ilalabas na issue sa darating na buwan. Sorry honey, kailangan ko magtagal dito, baka hindi ako makauwi. Okay ka lang ba dyan? Oo, okay lang ako. Ikaw mag-iingat ka. Okay lang ba kung pupuntahan kita bukas? Dadalhan kita na maisusuot at pagkain. Okay lang kahit hindi na, baka mapagod ka pa eh. Ano kaya kung doon sa masyon na tayo tumira? Kasi kung ganito na hindi ako makakauwi kung minsan eh. Nag-aalala ko sa iyo. Wala kang kasama dyan sa bahay. Tanong ni Greg. Ramdam niya ang pag-aalala nito dahil kinakailangan itong hindi umuwi ng gabing yun. Kinabukasan, maaga pala'y umalis na siya para magtungo sa opisina ng asawa. Sa building nito siya pumunta. Gusto ni Greg na bigyan siya ng sariling kotse pero tumanggi siya dahil hindi naman siya marunong mag-drive at wala siyang lakas ng loob na mag-aral magmaneho. Nang makarating doon sa building, Bumaba na siya ng taxi at excited na pumasok sa loob ng building. Pagdating doon, nagulat siya dahil ayaw siyang papasukin agad ng gwardya. Ah, uh, ma'am? May ID po ba kayo? Hindi po kasi pinapapasok basta-basta ang mga outsider dito sa kumpanya ng bachelor eh. Sabi ng lalaki, mabuti na palaging nasa wallet ng ID nung nagtatrabaho pa siya sa printing press ng bachelor. Um, sandali lang kuya. Eto. Ah, uh, tauhan ka pala sa printing. Baka ikaw yung hinihintay ni Sir Damian kanina pa. Galit na galit pa naman yun dahil napakatagal mo raw at minamadali na yung mga mong gamit. Sabi ng gwardya. Sige pumasok ka na at hintayin mo na lang si Mr. Damian. Naalala niya ang Damian na binabanggit ng gwardya. Two weeks pa lang siya sa printing pero kilala na niya ang manager na yon na walang ginawa kundi ang utusan siya at pagalitan kahit sa konting pagkakamali niya. Ay naku, delikado ako. Kailangan ko makaalis na. Kailangan ko na makasakay ng elevator kung hindi. Makikita ko ng lalaking yun. Patay ako. Bulalas niya sa isipan. Tinangka niyang sumakay sa elevator na bumukas, kaya lang may tumawag agad sa kanya. Janice! Sigaw ng lalaki. Marahan siyang napapikit at napalingon. Ha, ikaw nga. Yung telepandes ng staff ko sa printing na hindi na bumalik matapos ang sangbuan. Tapos lilitaw ka rito? Sino may sabing pwede kang magpunta rito at bumalik sa trabaho mo? Napakatonta mo. Bulyaw sa kanya ng lalaking may pagkabinabae at saka siya tinangkang sa bunutan. Napapikit na nga lang siya sa pag-aakalang masasaktan siya ni Damien. Anong ginagawa mo? Bakit mo siya sinisigawan? Tanong ng isang baritonong boses habang hawak ang kamay ng binabaing staff nito. Sino ka ba? Oh, uh, sir naman. Eh, hindi niyo po ba ako kilala? Ako po ang manager sa printing press ng bachelor. Iyan yan po kasing babaitang yan. Bigla na lang nawala. Tapos ngayon biglang lilitaw na parang kabuti. Shut up! Igalang mo siya. Dahil asawa ko siya. Hindi nyo alam pero pinapasok ko rin ng girlfriend ko para malaman kung ano galawan niya roon. Pasalamat ka hindi ka niya isinumbong sa masamang pagtrato sa mga staff doon. Ganyan kalalo na't babae ang empleyado mo. Ang sama ng pinapakita mo. Naku sir, sorry na po. Hindi ko naman alam na, na asaw mo siya. Tama na. Hindi ko gustong pangangatwiran mo. Ayoko ng staff na masama ang ugali. Ngayon, ililipat kita sa pagiging empleyado. Hahanap ako ng matinong manager na ipapalit sa'yo. Sabi ni Greg, tapos kinuha ang kamay niya at pa-holding Han silang sumakay ng elevator. Sorry Han, hindi ko alam na mangyayari to. Bakit ka nagsusorry? Alam ko na mangyari to, kaya nagmadali akong bumaba. Nakikita ko sa CCTV sa office ko ang mga nangyayari dito sa lobby. Hindi nila alam yun. Bahagyang numiti ang asawa niya sa kanya, kaya para na namang nalusaw ang kanyang puso. Kapag kasama niyang asawa, pakiramdam niya ay safe na safe siya at walang pwedeng manakit sa kanya. Habang tumatagal tuloy, lalo pa siyang nahuhulog sa asawa. Simula noon, araw-araw na siyang isinasama ni Greg sa opisina nito. Habang nagtatrabaho ito, ay naroon din siya at nagbibigay ng inspirasyon at ideya sa ginagawa nito. Honey, okay ka lang ba? Kung gusto mo, mamasyag ka muna sa mall. Wala ka bang ibang kaibigan na pwede mong ipasama sa'yo? Wala nga eh. Si Lorraine ang kaibigan ko. Kaya lang, alam mo naman ang nangyari sa kanya, hindi ba? Tanong nito. Naalala naman tuloy nila pareho ang nangyari ilang buwan na nakakaraan. Maya-maya habang kumakain sila, Bigla na lang niyang inayawan ang lasa ng garlic sauce na nasa ulam na kinakain nila. Napatayo siyang bigla at nagtatakbo patungo sa banyo. Honey, ano nangyari sa'yo? Tanong ni Greg. Hindi ko alam. Bigla na lang sumakit ang sikmura ko. Bukas siguro, honey, pupunta ako sa ospital para magpa-check up. Mukhang sumumpong ang gastritis ko eh. Huh? May sakit ka bang ganun? Sasamahan na kita. Baka mamaya mapano ka pa kung ikaw lang mag-isa. Hindi na. Kaya ko na yun. Masyado ko naman nag-aalala. Para bang palaging may mangyayaring masama sa akin. Business man ang asawa ko, hindi politiko o leader ng mafia. Bakit ka ba palaging natatakot? Sa palagay mo, may mga taong gagawa ng masama sa akin? Tanong niya sabay na paangkla ang mga kamay sa batok ng asawa. Ngumiti si Greg at natawa naman sa tinuran niya. Manilaman ka pang mafia. Epekto na yun ang kababasa mo ng mga novela. Ang alam ko lang, mahal kita. At ayokong may mangyaring masama sa'yo. Tapos hinagka ng kanyang mga labi. Kinabukasan nga, maaga siyang nagtungo sa ospital. Habang papunta roon, pababa pa lang siya ng sasakyan. Nakita niyang isang kotse na kulay itim na nakahinto. At pabalagbag ang pagkakaparada kaya nagtaka siya. Nag-aalala siya na baka mamaya mapahamak ang driver ng kotse. Dahil ikas sa may malasakit pilit niyang sinilip ang nasa loob ng kotse at nakita nga niya na may sakay iyon. Ang driver ay isang may edad na babae. Hala, ayos lang kaya siya? Natanong niya habang pilit na binubuksan ang pintuan ng kotse. Ngunit hindi yun mabuksan kaya ang ginawa niya, humingi siya ng tulong sa security guard ng nasabing ospital. Dahil doon, nagawa ng paraan na mabuksan ng pintuan at makuha ang mata ng babaeng driver ng kotse. Agad nilang din dinala sa ER ang matanda at Dahil doon, naagapan ng masamang pangyayari. Nako pa siya sa waiting area habang hinihintay ang resulta kung anong kalagayan ng matandang babae. Hello, hon. Sorry ha, hindi pa ako nakakapagpa-check up. Pagkarating ko kasi dito sa ospital, may emergency nangyari. May dinil na muna akong babae sa ER. Sige, honey. Ingat ka. Kapag alam mo nang okay na siya, magpa-check up ka na ha. Sabi ni Greg mula sa kabilang linya ng telepono. Maya-maya ay nakita na niya ang doktor. Sinong kasama ng pasyente? Um, ako po, Dok. Actually, hindi. Nakita ko lang po ang sasakyan na sa harap ng ospital. Baka po papunta na talaga siya rito sa ospital nang abutan siya ng hindi magandang pangyayari. Ano po bang kalagayan niya? Dapat siyang magpasalamat sa iyo. Kung natagalan pa ng konti, eh, maaaring na napahamak ng kanyang buhay. Inatake siya sa puso. Pero okay na siya ngayon at kailangan niya ng iba yung pahinga maaari mo na siyang matayan. Sabi ng doktor, dahil doon, hindi na niya namalayan ang kanyang kalagayan dahil inunan niya munang bantayan ng matanda hanggang sa magkamalay na ito. Mayamay ay nagising ang matanda. Um, madam, kamusta na po kayo? Oh, ayos lang ako, iha. Ikaw bang tumulong sa akin? Paano mo kung nailabas sa kotse ko? Natatandaan kong nakalak yun. Pasensya na po kayo, madam. Nagawa ko pong pabuksan ng pilit ang kotse ninyo kasi nga po wala kayong malay. Naisip ko na pong baka may mangyaring masama sa inyo. Kayaan mo po at sasagutin na lang ang asawa kong mabait ang pagpapaayos ng sasakyan ninyo. Sorry po talaga. Ang bait mong bata. Ayos lang yun. Huwag mo nang alalahanin. Ako nang bahala. Nakakatuwa ka naman ining. Sana katulad mo na lang ang mapapangasawa ng anak kong sutil. Masyadong salbahing anak ko. Palagi kami nag-aaway at ayaw niya nang pinakikialaman ko siya. Sana nga kung makikita ko siya, ipapakilala kita. Kaya lang hindi ko pa siya natatawagan. Bakit po? Nag-aaway po ba kayo? Napatingin sa kanyang matanda at sandaling humiti. Hindi naman. Marami lang kaming hindi napagkasunduan. Nagsimula kasi yun ang mag-asawa ko ng lalaking hindi niya gusto. Simula noon, lahat ng babaeng hindi ko gusto para sa kanya. Iyon ang nililigawan niya. At ang inirereto ko, iyon naman ang ayaw niya. Mula noon hindi na kami nagkakasundo. Hayaan mo po, madam. Pasasaan ba't magkakasundo rin po kayo sa isang bagay? Para yung asawa ko, gusto niyang magpanggap akong anak mayaman at magsinungaling sa mga biyanan ko. Gusto na kasi ng mamagulang niya yung katulad nilang mayaman eh. Pero hindi ko kayang gawin ang gusto niya. Ang sabi ko, pasasaan ba't magugustuhan din ako ng mama niya lalo na kapag nakita kong gaano ako kaganda. Masaya niyang sabi at puno ng kumpiyansa. Tama ka, Ining. Maswerte ang mga biyanan mo. Hindi ka lang mabait. Mabuti ka pang bata. Mabuting tao ka. Tal kahit hindi mo ako kilala eh, tinulungan mo ako. Kaya rin po, madam. Alam ko pong may mabuti rin po kayong puso. Naniniwala po ako ng mabuting tao. Palaging inililigtas ng Diyos. Kaya alam ko po na hindi niya hinayaang may mangyari sa inyo. Sabi niya upang lumakas ang loob ng matanda at makadama ito ng kapanatagan. E siya nga po pala madam, nakausap ko na po ang doktor. Kailangan mo pa pong magtagal dito sa ospital. E sino po bang kasama niyo sa lugar na to? Para po matawagan ko na. Para kung wala po ay eh, lang naman po nasamahan ko po kayo. Hindi na iha. Alam kong malaking abala na ako sa iyo. Hayaan mo na ako. Paglabas ko pa rito ipapalam sa anak ko na narito na ako. Ang alam niya kasi, nasa malayong lugar ako. Ayoko muna siyang abalahin at bagong kasal daw siya. Ayoko muna ang abalahin ang momento niya sa kanyang asawa na hindi ko pakilala. Sabi ng matanda, pagdating sa kanilang condo unit, agad siyang sinalubong ni Greg. Kamusta ang pagpapacheck up mo? Nag-aalala ako sa sakit mong sinabi noon na pwedeng umatake na naman ngayon. Isa pa, hindi naman tayo nagpapabaya sa pagkain mo. Ano bang dapat nating gawin? Hayaan mo muna yon. Bukas na lang talaga. Babalik ako sa ospital. Huwag ka na mag-alala sa akin. Mukhang hindi naman na umaatake eh. Sagot niya. Hindi nila alam na nakita pala ni Jillian ang pagpunta-punta niya sa opisina ng asawa. Si Jillian ang dating babaeng inireto ng ina ni Greg para pakasalan. Ngunit hindi gusto ni Greg ang mga babaeng mapagbalat kayo tulad nito. Nakatanggap ng ibitasyon si Greg mula sa kanyang ina at sinabing dumalo sila sa isang family reunion para may pakilala na rin niya ang kanyang asawa. Alam na pala ni Jillian ang mga nangyari, lalo na ang tungkol kay Lorraine. Pinaimbestigahan pala siya nito na siya ay aksidenteng naging asawa ni Greg nang dahil sa pang-iiskam ng kanyang matalik na kaibigang si Lorraine. Isang bagay na hindi matatanggap ng ina ni Greg. Kaya nagplano siyang ibudyang ang lahat sa party ng kapamilya para malaman na rin ang lahat ang tungkol sa inaakala ng mga ito Napanulokong ginawa niya. Kinakabahan ako, honey. Sabi niya sa asawa ng gabing papuntan sila sa reunion ng pamilya. Gaganapin ang kasiyahan sa mansyon ng pamilya Francisco. Huwag ka magalala. Inaayos ko ng lahat. Hindi nila malalaman na nagsisinungaling tayo tungkol sa tunay mong pagkatao. Patawarin mo ako, Janice, kung kailangan pakitang pilitin na magsinungaling. Alam kong ayaw mong gawin to. Pero napipilitan ka. Sorry. Nagtataka lang ako. Bakit kailangan mo matakot? Gagawa ba sila ng masama? Sina grandpa at grandmang inaalala ko. Mahigpit sila. Baka dumating sa puntong gumawa sila ng ikakapahamak natin. Masyadong malaking impluensya nila. Pero kahit na anong mangyari, pangakong ipaglalaban kita. Kahit pa alisan na nila ako na katungkulan sa corporation ayos lang sa akin. Ang mahalaga, kasama kita. Tayong dalawa. Pero hindi ko kayang makita kang nahihirapan, Greg kung papipiliin ka nila at hilingin nilang iwan mo ako. Paayag ako. Basta huwag ka nilang pahirapan. At sa tingin ko, hindi mo na kailangan maghirap ng dahil lang sa akin. Hindi. Hindi mangyayari yan. Mabubuhay tayo kahit walang suporta nila. Basta ito ang paraan. At kung sakaling mabuking nila tayo, hindi rin naman yun makakaapekto eh. Paral naman sa katahimikan kaya ako naisip na magpanggap ka. Pero ayos lang kahit hindi mo pag-igihan. Kapag may nagtanong na lang, saka tayo magdahilan. Ayos ba yun? Tanong ni Greg. Doon niya napatunayan na mahal talaga siya nito at handa nitong ipagpalit ang lahat para lang makasama siya. Kaya naisip ng ipaglaban din ng asawa, katulad ng ginagawa nitong paninindigan para sa kanilang relasyon. Nang naroon na sila sa mansyon, pumasok sila sa tanggapan ng mga bisita kung saan naroon ang lahat ng mga kamag-anak ng kanyang asawa. Una nilang nilipitan ang lolo at lola ng asawa. Grandma, grandpa, she's my wife. Janice Mendoza, from... Ngunit hindi natuloy ni Greg ang mga sasabihin nang biglang may magsalita. From bahay ang punan. Malakas sa sigaw ni Julian. Lahat sila nagulat at napalingon. Julian, anong ginagawa mo rito? Hindi ka man parte ng pamilyang to ha? Magiging parte sana kung hindi ka niloko ng babaeng yan at ni Lorraine. Akala mo hindi ko natuklasan na aksidente mong napaksalan ng babaeng yan dahil na-scam ka ng kaibigan niya? At sa tingin ko, nagsabwata ng dalawang yan para lang maisahan ka at maloko. Tapos ka na? Baka pwedeng itikom mo nalang bibig mo. Sigaw ni Greg habang mahigpit na hawak ang mga kamay niya. Hindi siya makasagot dahil alam niyang totoo naman ang sinapin nito. Liban lang sa paratang nitong kasabot siya. Totoo ba Greg? Na naskam ka at ang babaeng niya ng kasabwat? Tanong ng lolo nito. Oo nga, apo. Totoo ba yun? At kung totoo, bakit hindi mo sila ipinakulong? Bakit itinuloy mo pa ang kasal sa babaeng niyan? Tanong rin ng lola nito. Grandma, Grandpa, totoo namang naskam ako. Pero hindi si Janice. Mabuti siyang babae. At mahal na mahal ko rin siya. Kaya sana unuwaan ninyo kami. Mahal ko siya. Kahit nasan pa siya nagmuna, huwag niyo nang pakinggan ang sinasabi ng babaeng yan. Pero si Jillian ang dapat mong pakasalan, Greg. Alam mo namang sa mundo ng pagnenegosyo, dapat piliin mo yung babaeng magpapatatag sa katayuan mo. Ang ama ni Jillian ay isa sa mga may pinakamalaking impluwensya sa mundong kinagalawa natin at sa korporasyon. hiwalayin mo ng babaeng yan ngayon din. Mariin at mautoridad ma na utos ng lolo ni Greg. Hindi po, lolo. Mahal ko si Janice at siya lang magiging asawa ko. Bueno, papayag kami kung susuportahan ka ng iyong ina sa kalokohan mong yan. Pero ang alam namin, si Jillian din ang gusto niya para sa iyo. Kaya sundin mo na lang kami. Parating na si Mama Lori at alam na niya ang tungkol sa tunay na pagkatao ng babaeng yan. Sabat ni Jillian. Jillian, galit na banggit ni Greg sa babaeng ayaw sumuko. Akin ka Greg. Kahit anong gawin mong takas, tayo ang para sa isa't isa. Tumigil ka na. Malakas ang loob na sigaw niya. Hindi niya kasi matiis ang pamimilit nito sa kanyang asawa. Wala ka bang kahihiyan? Ipinipilit mong sarili mo sa lalaking ayaw naman sa'yo. Kung aayaw na ako ni Greg, kusa akong lalayo at iiwan siya. Pero mahal namin ang isa't isa, kaya hindi ko siya iiwan. Ha? Ang ng mukha mo? Anong nangyayari? tanong ng boses babae lumitaw ito sa harapan nilang lahat Lori nandito ka na pala Itong si Greg nagdala ng isang babaeng mahirap na nga ay sinasabi ni Jillian na kasabot ng isang scammer Mama mahal ko si Janice siya lang babaeng makakasama ko sa habang buhay sabi ni Greg habang nakatingin sa ina nang mapatingin ito sa kanya nanlaki ang mga mata nito I ikaw kayo po ba yan, madam? Kung gano'n, ikaw na pangasawa ng anak kong si Greg. Nahawakan nito ang kamay niya at masayang pinagmestensya siya habang hinahaplo sa mga pisngi niya. Ma, bakit magkakilala ba kayo? Oo, honey, siya'yo... Naputol na ang mga sasabihin niya dahil bigla na lang siyang nakadama ng pagkahilo at tuluyang nawala ng malay. Honey, Janice! Sigaw ni Greg habang yakap siya na sa biglaan niyang pagkatumba. Nang magmulat siya ng mga mata, nasa malapad na kama na siya. Madilim-dilim ang paligid, pero hindi pamilyar ang lugar na yun sa kanya. Wala pa kami sa bahay namin. Nasaan kaya ako? Natanong niya sa isipan. Nang tumayo siya at sinindihan ng ilaw sa buong silid, doon niya napagtanto na yun ang silid ng kanyang asawa. Nakita niya ang mga larawang nakasabit sa dingding. Maya-maya, nakarinig siya ng usapan sa labas ng silid. Hindi nga nagtagal at bumukas ang pinto at bumungad ang kanyang asawa. Honey, gising ka na pala. Kumusta ang pakiramdam mo? O, ayos na ako. Siya nga pala. Ano bang nangyari sa akin? Umatake daw bang gastritis ko? O, honey, ilang buwan na pala tayong mag-asawa? Aha? Bakit mo natanong? Kasi buntis ka. Tatlong buwan. Sa tingin ko, honeymoon baby natin yan. Ngayong unang gabi na may nangyari sa atin, hindi mo naalala eh. Ako lang nakakaalam kasi lasing ka noon. Paano mo nalaman? Si mama, OBGYN siya. At naikwento na sa akin ni mama ang mga pangyayari kung paano kayo nagkakilala. Siya pala yung matandang babaeng ng iligtas mo ang buhay. Utang ko pala sa iyo ang ikalawang buhay ng aking ina. Papunta pala siya sa ospital bago atakayin. Talaga? Ang swerte ko talaga. Ah, uh, hindi. Pinagpala ako kasi nangyayari ang lahat ng to sa akin. tunay nga kapag naging mabuti tayo, may gandim palang nakalaan sa atin ng Diyos. At alam mo Greg, ikaw at ang baby natin, ang pinakamalaking gandim palang natanggap ko sa buhay ko. Wala na akong mahihiling pa sa Diyos. Salamat sa kanya. Nayakap ng asawa habang patuloy na umaagos ang mga luha sa kanyang mga mata. Pero alam niyang, yun ay luha ng kaligayahan. Matapos ang pangyayaring yun, Naging maliwanag ang lahat sa kanilang pamilya at masaya ang lahat dahil sa kanyang pagdadalang tao. Ninais na rin ng mama ni Greg na lumipat na sila sa mansyon para daw mas maalagaan siya ng binan. Nang araw na yon, nagpunta sila sa mall ni Greg para mamili ng mga gamit para sa magiging baby nila. Hindi akalain ni Janice na may makikita siyang tao. Yung taong matagal na rin niyang ipinapanalangin na makita niya, si Lorraine. Humantong sila sa isang restaurant para makapag-usap. Lorraine, saan ka ba nang galing? Bakit ka biglang nagtago? Bakit hindi mo pinakasalan si Greg? Bakit mo siya niloko? Sorry, Janice. Sorry kung ginamit kita at pang-scam ko kay Greg. Sa katunayan, isasauli ko na ang pera. At nagpunta talaga ako rito para mag-sorry sa'yo. Hindi kita masisisi kung ipapakulong mo ako. Nakahanda akong pagbayaran ang mga kasalanan ko. Hindi. Hindi ko yung gagawin. Ang gusto ko lang malaman... Bakit sa dami ng tao? Bakit ako yung naisip mong iset up kay Greg? Mukhang masaya ka naman at buntis ka na. Siya bang ama? Oo, akong ama. At gusto kong magpasalamat sa'yo. Kasi kung hindi dahil sa'yo, baka hindi ako masaya. Baka walang Janice sa buhay ko. Kaya yung pera, wag mo nang isuli. Gamitin mong pansimula at sana huwag ka nang magintinyo ng ibang lalaki. Maganda at naniniwala ako may darating na lalaki magtitiwala sa'yo. Sabat ni Greg na nakabalik na palagalang sa pamimili ng madamit. Dala nito ang napakaraming paper bags. Salamat. Ang wish ko, mabuhay kayo ng masaya. Sabi ni Lorraine na tumalis na. Jigger, anak! Halika na, kakain na! Malakas sa tawag niya sa anak na naglalaro. Tatlong taon na ito at naalala niyang napakaliit na sanggol ang anak niya noong isilang niya ito. Kaya ang lola nito ang nagbigay ng pangalang Jigger na ang kahulugan ay maliit. Hanggang sa mga sandaling yon ay cute na cute pa rin silang lahat sa panganay na apo. Sandali lang po mama, inaalalain ko po si Jana kasi po baka madapa si. Eh. Sigaw rin ni Jigger sa kanila. Habang akay-akay, ang nag-iisang taon pa lang na anak nilang babae na si Jana. Ang babait ng mga anak natin. Tama yan nak, Alagaan mo mabuti si Jana. Masayang sabi ni Greg habang nakatunghay sa dalawang anak nila. Alam mo honey, kahit na kailan, hindi ako nagsisi na naaksidente mo akong pinakasalan. Salamat ha, I love you. Sabi niya sa asawa at hinalikan ito sa mga labi. Tama honey, baka masundan na naman si Jana oh. Sabi ni Greg at nagkatawanan pa sila. Dito na nga po nagtatapos ang kwentong ito. Hanggang si susunod po muli. Salamat!